Tara na, tara na. Tara na. Yan, yan. Ito na guys, ito na. 1, 2, 3. Ay. Grabe naman nga hangin kasi ito eh. Mahangin dito guys eh. 1, 2, 3. Gago. Gago guys. Grabe naman yan. Wasak. Wasak guys. Grabe ba? Wasak guys, wasak. Ala. Grabe, wasak. Wala na, sira na. Sobrang lakas, mas malakas talaga yung kanyon. Grabe yun. Grabe, nakita nyo yun? Grabe. Sobrang lakas naman nun guys. Grabe, wasak talaga. Wala na, wala na. Sira na guys, oh. Grabe ba? Kahit sobrang lakas guys, parang ano, parang kanyon. Grabe yan. So ayan. Grabe guys, wala na. Wala na talaga guys. Wala na tayong kanyon guys. So ayan, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Grabe guys, kita nyo yun, wasak. So ano pang nintay nyo guys, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, ano pang nintay mo, subscribe ka na idolo para updated ka sa aking video. So ito yung boga natin guys, oh. Sira, wasak guys. Wasak. Grabe naman yan, sobrang lakas naman nun. Grabe, sobrang lakas ng boga natin. Sobrang lakas ng boga natin mga idolo. So, wala na to guys. Ano lang natin to? Uy, pwede to. Lagay natin dito. Yung ito is, dugtong na lang natin siguro dito sa isa. Yun, no? Grabe naman yun. Sobrang lakas ng boga natin. Wasak na wasak talaga, eh, oh. Grabe naman yun. Wasak! Boom! Parang Nining B. So, ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So, ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video natin, please, mag-comment ka na dito para ma-shoutout kita sa next video natin. And don't forget to subscribe my YouTube channel kasi malapit na natin ma-reach yung 100k subscribers. So, let's go guys! Thank you sa panonood guys. Hanggang dito na lang.